Inihaw na, sinigang pa na karne ng baboy sa bayabas ang ating ihahanda mga kadulang. Panoorin po ninyo kung paano natin ito gagawin. Naimas na ito ay Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. narito ang ating mga sangkap para sa inihaw na sinigang pa na karne ng baboy sa bayabas. Okay, syempre, ito po yung karne ng baboy, buto-buto. Okay? At kailangan po natin ng, syempre, bayabas. Ito po yung pampaasim po natin. Kapipitas lamang po niyan. Sibuyas, bawang, paminta. Gagamit din po tayo mamaya ng asin na pampalasa, sitaw at petsay. Okay? So, ngayon, simulan na po natin ang pag-ihaw sa ating karne ng baboy para sa inihaw na sinigang pa sa bayabas. Okay? Ngayon, ihaw lamang po natin to ng bahagya. Hindi po natin pakakalutuing maigi ang karne ng baboy. Ihaw lamang po natin to sapagkat ang gusto po natin ay mag golden brown po ito. At syempre sa ating sinigang na maliban sa maasim na, syempre lasang inihaw. Ang kagandahan po nito mga kababayan, kapag tayo po ay nag-iihaw po ng karne bago po natin to isigang, at least man lang mababawasan po ang kolesterol o kaya'y taba ng karne. O, kita nyo, tumutulo po ang mantika nito. Napakabango. Okay, hindi po natin to papakalutuin po ng maigi sapagkat hindi naman po barbecue ang ating putahe. Sisigang po natin ito. Okay, maluluto po yung loob niyan. O, parang kulang na lang kanin, sausawan na toyo, kalamansi na may sili. Okay, pero yung loob po niyan medyo hilaw-hilaw pa. Okay, ngayon punta po tayo sa kusina at simulan na po natin ang pagluluto ng sinigang. Sa kaserola, nilagyan po natin ng 1.5 liter na tubig. Tansya-tansya lamang po yan, depende po sa sabaw na gusto po ninyong karami. Okay, ilagay na po natin ang karne ng baboy. Hiniwa-hiwa na po natin yan. Isunod po natin ang ating mga rekado, sibuyas na pula at ang bawang. Lagyan po natin ng asin na magpapalasa sa ating sinigang. At bubudburan na po natin ng paminta. Depende po sa karami po ng paminta na inyong ilalagay. At syempre, depende din po sa karami po ng asin. Depende po sa panlasa. Lagi po natin sinasabing depende, no? Sapagkat magkakaiba po tayo ng panlasa. Okay? Tatakluban lamang po natin ito. At hintayin po natin kumulo hanggang sa lumambot po ang karne ng baboy. Yan. Kumukulo na po. Nasa medium heat po ang ating apoy. Okay? Ngayon, sapagkat bahagyang lumambot na po ang ating karne, ilalagay na po natin ang ating pampaasim na bayabas. Nakatikim na ba kayo nito? O baka hindi nyo pa ito nagagawa sa inyong mga tahanan, napakadali lamang po nito. Para lang kayo gumagamit ng iba pang uri ng pang-asim gaya ng sampalok o kamatis. Ang pagkakaiba lamang po ay gumamit tayo ng bayabas. Yan, malambot na pong ating karne at syempre, yung pong katas ng bayabas na ating pampaasim ay kumalat na sa sabaw. Ilagay na po natin ang sitaw. Nasa high heat po ang ating apoy, mga kababayan, kapag ako po ay nagluluto ng gulay. Yan, ang gusto ko po sa ating sitaw ay half cook. Okay, ngayon, haluin po natin to ng bahagya at tatakloban. Papakuluin lamang po ng isang beses. Ang pagkakulo, ayan, napakaganda po ng kulay ng ating sitaw. Okay, haluin lamang po natin ng bahagya at isunod na po natin na ihulog sa kaserola ito pong mga sariwang petsay. Ayan, kahit ano na po yan, hindi po natin pakalutuing maigi sapagkat pwede naman pong kainin na hilaw ang petsay. Okay, yan o, napakaganda po ng kulay. O, handa na. O, ito na po, mga kababayan, ang ating inihaw na sinigang pa na karne ng baboy sa bayabas.
Napakabango. Napakasarap. Sabaw pa lang, ulam na. At titikman na po natin itong inihaw na, sinigang pa, na karne ng baboy sa bayabas. Unahin po natin itong sabaw. Dahil sa sinigang, ang sabaw yung masarap. Okay, cheers! Lasa mo talaga, sinigang sa bayabas. At ngayon, itong karne. Yan. Ito, may buto. Okay. Ayos. Nanonood po sa laman ng karneng baboy yung pong asim, yung pong lasa po ng inihaw at sinigang. At lasang-lasa din po natin ang bayabas. Okay, bago po ako magpatuloy sa aking pagkain sa ating inihaw na sinigang pa na karne ng baboy sa bayabas, inanyahan ko po kayong patuloy na mag-subscribe at i-share ang ating mga video sa Dulang T. Ilocano Channel, your kakwentuhan and food venture channel. Okay. O, yung mga tayon. Kagatong dumi. Kagatong dumi. Mayak. Mayak. Okay. Dulang T. Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.